Finally, naka-live tayo. Grabe, naka-live pa tayo. By the way, my name is Jason Dance, ako the return to Polo City. Kung natatandaan po ninyo, ako po yung kauna-unahang lumapad ng Pilipinas na talent. Palakpakan naman po. At tawanan ko sa unang po yung kauna-unahang natalo. Lumapad po ako ng bansang Europe, pinambato po ako ng Pilipinas, na third runner-up ang Pilipinas, palakpakan. Tatlo na po kami naglaban. This time, meron po akong beso na ipapakilala sa inyo. Kasama ko lagi. Saan man ako magpunta? Gusto niyo ba siya makita? Gusto niyo ba siya makita? Best friend! Anak! Ako bilang ko ng ice cold. Halika na! Ice cold. Bumabas ka na! Ayan ko nga. Bakit ayaw mo? Eh kasi, Ano? walang palakpak. Papalakpakan nila yung isa. Kaya naman pala. Alright, best friend! Pag-music mo na ako DJ kahit ano. Alright! Ayan, thank you. Ka lang. Wait lang, wait lang. Easy ka lang. Ka lang! Wait lang, easy ka lang. Antayin natin, busy pa yung mga product judges. Pinibigyan pa sila ng dish. Papainumin mo na sila ng milk tea. Ay, bilisan mo! Disturbing! Saan ba kayo? Ang tagal ako. Alright! Good evening, ladies and gentlemen. This is my best friend. Yes! Alright? Sabi mo na sa kanila, hello! Hi! Hello lang, sabi mo lang, hello! Hi! Sige, sabi mo, hi! Hi! Lagyan mo naman ng buhay. Hi! Buhay. Hindi ganyan. Kamustahin mo na nga sila. Sino? Sila. Sila! Sabi mo, kamusta na kayo? Okay lang sila! Hindi kayo sasagot. Gano'n? Oo. Sabi mo, ha? Ha? Mos, ta, Pa? po kayo. Okay lang! Sabi ka na nga! Magpakilala ka na! Sina? Ikaw? Ako? Pakilala ka na. Ngayon na! Ngayon na. Ngayon na! Ngayon na. Talaga? Talaga. Eh, wow! Magpakilala ka na! Okay! Sabi mo, ako? Ikaw? Kilala na nila ako, ikaw yung magpapakilala. Gano'n? O, sabi mo, ako? Si? Yon. Sabi mo na yung pangalan mo. Gano'n? Oo, ako? Ako? Si? Sabi mo yung pangalan mo. Nakalimutan ko. Ano nakalimutan mo? Name ko. Gagawin mo. Ano? Mag-concentrate ka. Concentrate. Isipin mo mabuti yung pangalan mo. Alam ko na! Sino ka? Ako si Concentrate. Hindi concentrate pangalan mo. Ang pangalan mo ay Toto. Ha? Toto! Gano'n? Palakpakan naman natin si Toto. Toto! Ilang taon ka na? 8 years old. Anong gusto mo maging pag laki mo? 9 years old. Hindi. Ang ibig sabihin, ano yung pangarap mo sa buhay? Ha? Anong gusto mo maging pag laki mo? Police. Wow. Anong ginagawa ng polis? Nanguhuli. Ng Masasama. masasamang mukha. Uy! Ingat ka. Polis! Kailangan may mga alam ka sa mga kaso. Meron. Okay, sampulan mo yung mga tagang-barangay sa Palbaro. Okay. Kunyari pinatay sa loob ng bahay. Homicide. Nagpakamatay. Suicide. Pinatay sa tabing ilaw. Riverside. Hoy! Pinatay sa kanto ng sapang bako. Natokha. Hoy!
Yung isa, Bakit? parang elepante. Bakit? Ang laki. Salbahin talaga. Dapat! This is a young talent. Yes. Anong gusto mong ipakita sa kanilang talento? Kakanta ko. Kumakanta si Tonton. Marunong ka kumanta? Oo naman. Ano kinakanta mo? Love song. Anong klaseng love song yan? Bahay kubo. Bahay Kubo! Kabisado mo yan! Oo naman. Ang dami mga bata, oh. Alam nila yan. Okay. Kantahin natin. Okay. Ready? Ready. Go! Bahay kubo. Yan. Balikat ulo. Hindi ganun yan! Gaganawin natin! Ano? Kakanta ko, sundan mo ko. Saan tayo punta? Hindi tayo aalis? Gano'n? Oh, kakanta ko, sundan mo ko. Okay. Ready? Ready. Bahay kubo. Nakatira kalbo. Kahit munti yun! Kahit munti! Ang halaman doon, nilaglat ng aso. Sari-sari yun eh. Sari-sari. Ay, sari-sari. Ganon. Story. Walang store. Sa tayo bili. Hindi tayo bibili. Diretso natin. Sitamas at talong. Sigarilyo at mali. Sigarilyo. Wala sigarilyo doon. Wala sigarilyo doon. Meron. Wala. Ang dami mga bata, oh. Oo nga. Sabi mo, mga kids. Bakit? Basta sabi mo, mga kids. Bakit nga? Kasi nga bawal nga yung sigarilyo. Dagan. O sabi mo, mga kids. Mga kids. Yan. Bawal ang sigarilyo. Bawal sigarilyo. Kasi, Mahal sa po. anong dapat nilang gawin? Mighty lang, syempre. Sigarilyo pa rin yun! Ikaw talaga puro kalokohan eh. Dahil natin, sigarilyas at mani, Sitaw. bataw, kulani. Hindi yung kulani. Kulangot. Patani yun! Patani! Kundol, patola, Umutok si Lola. at saka meron pa. Wala na. Meron pa! Wala na. Ang pagkakasa ko mo, labanos mustasa, Meron pa nga. luyas, kamatis, Bawang at luga. sa paligid-ligid mukha sa tinga. Ayoko na! Napapahiya ako sa sakong bato. Ganun pa nga. Okay, ganito na lang. Tatanungin kita. Sagutin kita. Unang tanong, unang spot. Ito na yung tanong ko. Nasaan? Ano yun? Yung tanong. Ano yung nahanap mo? Tanong. Na. Bakit? Nakita ko na. Yung alin? Tanong. Tanong? Ang liit ng tanong. Huh? Sabi ko tanong! Tanong. Okay, question! Okay. Ano ang ating pambansang hayop? Tatay ko. Huh? Bakit tatay mo? Sabi ni nanay, hayop ka, hayop ka. Nag-away sila eh. May dugo oh. Regla. Sino nagtalak niyan? Kabili. Pambansang hayop nagsisimula sa letter K. Kuto. Hindi! Wala sa ulo, nasa lupa. Kutong lupa. May puntong, may sungay. Demonyong kuto. At tapos sa babae? Ay, talaga. Oo, akala ko ikaw. Speaking of animals, Yes. what is your favorite animal? Crocodile. Wow. Bakit crocodile? Malaki. Wow. Spell the word crocodile. Dog na lang dog. Ang gusto bago ng isip ko. Spell dog. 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 D. Sunod. D. Sunod. D. Anong D? Di ko alam. Ayusin mo! Spell dog. D-O-G. Yan. Spell cat. C-A-T. Spell chicken. K-F-C. Yun.
Sunod. O, Sunod. R, Sunod. S, Sunod. E. Ay, namo. Magaling. Palakpakan natin si Tonton. Mabilis. H-O-R-S-E. Mabilis. H-O-R-S-E. Mabilis. H-O-R-S-E. Yung pinakamabilis. Yan. Anong ginagawa mo? Kabayo. Ikaw talaga mo wala. Mga board of judges natin, no? Oo nga. Ang gawa ko. Sisip. Ganun talaga. Balik ka tanong. Konso na naman to. Easy naman. Baka naman. Ano gusto mo mga sabihin ng mga board of judges natin? Board of judges mo? Board of judges? Ano? Sabi mo, board of judges? Ano? Ano ang sasabihin mo sa kanila? Ano? Ano ang sasabihin mo? Sabihin mo, sana? Sana Yan. Go. maging malakas, Ano pa? maligaya, at kapatid pakiyama. Bilang dante ay hindi ko ang Oh my God! Ano ginagawa ko? panatang makabayan. Hindi yun. Ito talaga. Toto! Para matapos na tayo, ituro mo na sa kanila. Alin? Yun natutunan mo sa akin. Alin nga? Yung pagbaw. Ganito. Yung pagbaw. Dahan. Hindi pa naman pala. Masira ko lang. Tuturo mo sa'yo ulit. Yung pagbaw. Ganito. Hindi ako eh. Hindi ka pala ito. Ito. Ganito. Ganyan. Yan. At tawag dito, yuko. Yuko. Yan. Kuya. Bakit? Ang baho. Ang may itlog. Ewan ko. Dapat na mati. Wala mo tayo pinag-usapan. Magkano ng Hindi roti? ako sa pwede yung babae. Lakas na kumita eh. Yuko. Yuko. Paano ba sila buti? Tingala. Tingnan na. Ang liwanag. Kukunin na yata kami doon. Sama pa ako. Tingala. Tingnan na. May putiki ah. Tataiyan. Kaliwa. Ang pangit. Kanan. Ang baho. Sabay na tayo. Okay. Ready? Ready. Ready? Ready. Pag sinabi ko yuko, yuko. Okay. Ready? Ready. Yuko! Tingala. Kaliwa. Kanan. Ito talaga. Ang baho. Okay, explain natin yung ginagawa natin. Yes. Okay, ito po yung tinatawag na skill talent. Yes. Kung di po dahil sa akin, wala po siyang damit. Tama. Kung di po dahil sa akin, wala po siyang buhay. Tama. Kung di po dahil sa akin, hindi po siya nagsasalita. Tama. Ang yapang mo. Kung di dahil sa akin, wala kang hanap buhay. Kung di dahil sa akin, wala kang pera. Kung di dahil sa akin, sa salita kang mag-isa. Pagpag, mag-pray ka na. Okay. Yuko. Ganyan. Baho talaga. Dapat mo naman ako. 3 araw na to. Binibili ka ng bago. Ito, Lord? Lord! Ayan, go. Lord! Ang sabi mo kay Lord? Lord! Isin mo! Lord! Sabi mo kay Lord? Lord! Ang sabi mo kay Lord? Lord! Teka na! Ano ang sabi mo kay Lord? Sagot ko ng sagot, ikaw ko si Lord. Sabi mo? Lord! Yan! Patawad! Patawad! Huwag ka kumakanta! Kuya, Bakit? nakita ko na Alin? yung crush ko. Oh, may crush ka pa dito. Oo. Nasaan? Ayun o. Teka. Anong kulay ng suot niya? Dilaw. Wala ka nakadilaw dyan eh. Meron. Wala nakadilaw dyan. Meron! Wala ka nakadilaw dyan! Meron na! Ano ba yung dilaw? Dilaw yung ngipin. Sige na, paalam na. Sige na, bye-bye. Ingat ka. Nalakas tayo parehas. Meron? Oo. Bakit ka na ba? Saan? Doon. Dito? Oo. Ang galing. Bakit? Lumulutang ako. Pasok ka na dyan. Dito? Palitan mo to.
Bili ka maleta. Ang saving na. Pasok na dyan. Okay. Go. Okay. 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 Pasok na. Okay. Maraming salamat po. Thank you very much once again. God bless you all. On stage, ladies and gentlemen, we have from Antipolo, Rizal, we have Jason Danza. And now, put your hands together with our next contender from San Fernando, New York. Let's welcome JC Light Artist. And at this segment po, sa lahat po ng mga member, mag-video. Tanggalin po natin ang flash. Again, this will affect dahil sa ating next contender. Ayan, sa lahat ng mag-video, please, pagitanggal po natin ang flash. Okay, last contestant na po tayo para sa ating Got Talent portion. Siyempre, little sitcom comedy po tayo kanina. So, napakadilim kasi magpe-perform ng parang shadow performance ang ating last contestant. Okay, ito na po. Mama, kumusta na di na tayo lagi nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw nga
neon show na napayak po ako. Inspired doon sa kanilang magaling na talent. Okay. Okay. May iba naman po tayo, mga kababayan. So, time check po natin. 11:37. Ano daw eh. Next performer naman. Ay, hindi. Oh, next performing naman is Acrobat. Pampasaya naman po tayo, mga kababayan. Ito na po.
Hey! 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 Oh my God! My God! Blindfold! Para na po sa mga napapanood, wag na wag pong gayahin yan. Delikado! Sabi ako dyan. Ano naman to?
napakagaling nung ano natin, acrobat performers. Yan. Talagang ilang beses po akong na ano doon, ginawa doon sa ano. Siyempre, naging successful naman din po yung mga yan. Okay. Last performer. Awa. Alright, so that's the last contestant to be performed in our Sapang Baton Invention Got Talent.